iliw nakadi metlaeng. Hello love, malaglag-lagit nakati agnanayon. No siyak iti na kanayon ka nga datoy kaunggap tamumet nga agmay-may saka dito'y puso na'y tahimik ka. Love, sikat iliw-liwanag. Love, sikat iragasa. Sikat raso kong agbiyan. Sikat tuntuntunen to'y puso. Amwen nga lut, asikat papagget. Ingana tungkal tanin. Narasa to'y lubong ko, numakikita ka, numakita taraiseng marupa. Lagi-lagi ben, masikati ka papagkat, tiyag na layo, at datato'y kahunggan. Love, sikat iliw-liwanag. Love, sikat iragasa. Sikat rasul kong agyan. Sikat tuntuntunen to'y puso. Ang wenganut, asikat papagyen. Ingana tumpang tanin. Nasa to'y lubong ko, numakikita ka, numakita taraiseng marupa. Lagi-lagi ben, masikati ka papagkat, tiyag na layo, at datato'y kahunggan. Lagi-lagi ben, masikati ka papagkat, tiyag na layo, at datato'y kahunggan. Tiyag na layo, at datato'y kahunggan. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever. Iti Sibukel na bilang itilima sa Ranay Worldwide Organization Your love will be true. Incorporated. Tatimanin karasat na sumambay di programa tayo nga Oras Iti Saranay. We're going to having a live interview kada kita kapsat tayo nga
nagminatay iti bulan iti Hulyo. Sa pampay ti amin, inakampay kablaon iti co-directors ko, akas kada Director Annabelle Hall iti USA, Director Joe Ramos iti Switzerland, Director Josie Bagainchen iti Taiwan, Director Gina Ibonyahi iti Hong Kong. Dati kami nga kumagkablaaw kada kayo, tinaimbag na oras, yung amin nga awan iti lawas na. Jakmat nga liplipatan, digito'y chapters tayo iti worldwide. Akas iti Malaysian chapter, nga idadauluan ni po Presidente G. Balingatan Almuente. Kastamot iti Malaysian chapter read nga idadauluan ni po Presidente Rebing Ricardo. Kastamot iti Kuala Lumpur 1 nga idadauluan ni po Presidente Janet Corpus. Kastamot iti Kuala Lumpur 2 nga idadauluan ni po Pres Lilia Aquino. Kastamot iti Kuala Lumpur 3 nga idadauluan na po Presidente Rose La Peña. Iti Singapore chapter nga idadauluan ni Pres Hannibal Ragasan Tangonan. Iti Switzerland chapter nga idadauluan ni Director Joe Ramos. Iti Ilocos chapter nga kapsat imatmatunan to'y numutoy biyang pailay ng agdama. Kastamot iti worldwide chapter nga idadauluan niya po Presidente, Worldwide President Randy Tolento. Kastamot iti KSA chapter idadauluan ni Apo Presidente Eversol Suragsinat. Kastamot iti Hong Kong chapter idadauluan ni Co-Director Gina Ibonyahi. Kastamot iti Riyadh chapter idadauluan ni Apo Presidente Marivic Wandasan. Kastamot iti Italy chapter nga idadauluan ni Apo Presidente Benos Rabang. Kastamot iti Macau chapter nga idadauluan ni Apo Presidente Nelda Malyari. Iti Taiwan chapter idadauluan ni Co-Director Josie Bagainchen iti agdama. Kastamot iti Lebanon chapter nga idadauluan ni Apo Presidente Annabel Batad. Ken iti Barcelona chapter nga baro-baro nga kapsat, baro-baro nga lukat ni Apo Presidente Veronica Peralta. Kastamot iti lastly Madrid, Spain, bagong open din po yan, nga idadauluan niya po Presidente Billy Isidro. Kaya dagita ti pakabuklan iti chapters tayo iti worldwide, iti saranay, bileg iti 5 saranay worldwide organization incorporated. 18 chapters worldwide kasaranay. Ayan. So, sagbay man ururante dahiti intayo i-live interview, ikang kay man pa iti sunata. Magipatayabak man pa iti may isang sunata. Para kada kay amin.
This is something I hate to do. We've been meeting here so long. I guess we thought all was wrong. Please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Maybe mountain past the smile. I'm gonna miss you, I can't lie. I've got times, and so do you. I just think this is a thing to do. It's gonna haunt me, I can't lie. Maybe you mean love alive. Understand me, I want to try. Let's just kiss and say goodbye. I'm gonna miss you, I can't lie. Understand me, you want to try. It's gonna hurt me, I can't lie. Hey, my heart will shake for one for eye. Maybe you found a love guy. Let's kiss and say goodbye, baby. Please, don't you cry. Understand me, you want to try. Let's just kiss and say goodbye. Ayan, kiss and say goodbye. Naman ko na. Alright, kasaranay. Intay yung arod nakaredy ka nun dete, sigun kiniya po Presidente Rebing Ricardo. Nakaredy ka nun dete intay interview nen, so nga i-interview tayo tapno malpas. Nung tahan samit nakaad kanya. Anat naga na tayo, Gloria Binoya. Nagsapay mag-friends. Nag-friend request na ko na kasaranay Gloria Benuya. Paki-accept. Hindi may isang account ko. Han nga dede may isang amin dede tipang tawagan ka. Paki-check mo, nag-friends request na. Payag umaikan kugyat ko mailiwag ko na iken ka.
Madi. Madi ka may connect. Kasaranay no hanak na i-accept nga muna. Press rebing paki assist. Isuna no buy-buyakan. Okay, before we proceed, shout out na kumpay ka dagiti datuin abong ti Facebook na damot inyong na viewers ko. Alright? Ada inyong na viewers ko. Okay. Good evening kay Presidente Janet Corpus. Happy watching kay Treasurera Molina Jane. Kasama kini Nawani. Ni kasaranay sis Tassie Bueno. Good evening. Ken da kay amin yung tahang kong dumang namin matdete kasaranay hang kong makita nga sikod dete rumor dito ayan ti komentosyo. So nga hang kong may makita nga sikod barbarang at panakot tumat lang ganda nga. Alright. So, hindi press rebing. Dagtaka ka din? Hello, nembag nga pa nagbuy-buya kini manong Tom Sipin de Peralta, iti USA. Nembag nga oras mo tamanong. Apuyugan tiasa ko Iliwet di agad sa samsam itnem tagapulo Asa bayan tiap aprus sa papiras di bukbuk ko Iliwet di karinyuni ayat di Ayan yun! Kasaranay! Inairut nga arakop apuyugan tiasa Kastagayam Nusyap tagsyo ka, wantag buya. Ngayon to nung nagpasaranay, nagpaspas dagto nga agitad dagitay kwada. Pupurms da. Ay na! Matayak Mildred. Good evening, Director. Kastamad king ka kasaranay. Sis Tessie Bueno. Ito nagpasaranay kayo, sa kayo tagisugbitar ti kam nang kung tumat kitaan nyo. Kaya nga, ang kahit buy-buya dito kuha. Tapos diyon tang mo tilaw-lawatan nyo na may panggap iti saranay. La. Alright, ayan nan, dahil interview tayo, ayan nan, kabsat, ready ka kanang kunam ka. Ne, madi ka pa may nga matawagan. Ayan nyo. Malinak pa in-ad. Press rebing. Ag-in ka man. Agora kay man ta. Hintay man tawagan dati presidente na. Miya po presidente Rebing Ricardo. De Malaysian Chapter Orig. Hintay man i-connectar ni Apo Presidente Rebing Ricardo. Barbareng no inaksong bata. No barbareng no friso na. Kasi 8:45 pa lang ti. Ay na. Agora ka press. Agora ka. Kapti tumawag. Hello, press. Katsa? Ay na, nagkoti UBS ko man. O nga napiksa. Nakaida ka katsa ka kuha. Maturog kan. Ano tataretan? Maturog ka nun. Na. Gora ka. Apay na hanggang makita to.
nagapulo. Asa bayang tiyak Na! Abe mo di mo nga rumor kita si Jen mo. Pura ka man. Din sa nga nakakonekta. Pura ka press. Kaya naka-comment din eh. Nung bago ka mag-mas laman inat yung signal ko eh. Napay nga nagbarang di po. Tapos over ka press. Tawagan ka ulit. Testing, testing. Bakit ganon? Yun. Yan. Ayan. Hello! Good evening kay Apo Presidente Rebing Ricardo iti Malaysian Chapter Uri. Ayan. Good evening, Press. Huwag nga raw. Damat daw 80 nagbuy-buya. Tapta na yan, daw 80 nagbuy-buya. 80. Nagagadag ito kasaranay tayo nga agbugya. Nagagadag da. Wa 8,000 gayam na, duwa ka ng zero na. Da 9,000 eh. 9,000. Da 9,000 na. Mil dati buy-buyat ta kanya ko. Kunayon sa. Sumarod, 9,000. Talo ti zero na. Dagito'y madamang agbuy-buyat at dito'y live interview tayo. Ready ka nun. Kunana, gora ka nag-message isuna. Hello. Juan, ready ka no isunan? Idapon ka. Delikado na idapon ka. Wala, idapon pwede tayo ng ronta, no? Saan ka sobyanan ng madamdama? Okay, press. Okay, connector tayo pwede ito. Kabsat tayo nga nagminatay. Nya. Okay. Adamo 9K nga mata ka no. Okay, alright. We're going to have a live interview. Tay kasaranay tayo nga nagminatay. Iti bulan, iti Hulyo. Pasok. Hello. Good evening, kasaranay. Okay, good evening. Kamusta? Condolence to the family kabsat. Okay, mga viewers natin, maliwanag ba? Mga giwalang ka di. Deti kwame. Saw-sawon me. Mga ka di, loud and clear ka di. At comments kay man, Press Janet. Press Janet. Corpus. Na, condolence kasaranay mo amin titatagda. Loud and clear mat lang ka de, kakabsat. Kasaranay. Okay. Okay, clear director. Okay. Okay, good. Okay, inka man pa'y ikan iti gundaway nga kumablaw. Nagrigat ni Ilocano, kumablaw. Ito'y inti live interview tayo tata. Okay, go ahead. Okay, kaawak man ako kini mga directors ti Saranay Worldwide Organizations, officers and members kasaranay. Agyaman nak ako director mali tingkay pag-interview kanya. Irang director. Okay, okay. Okay, muna ti amin na kasaranay. Condolence king ka, condolence to your family, whole family. At napanin ti sa bali nga biyag ni father mo. Kinataya na. Father mo. Okay, tatang mo.
Okay. Mano ka ni titawan ni tatang mo, kasaranay? 77 director. 77. 77 years old. Okay, 77 years old. Anak ka di iti inpatay na ni actually ada kanya mi DJ result nga na ko ket kaslamot sigunti panak na kaawat ko ket talaga siguro mo nga nabayag na sakit na niya ni father mo DJ result iti kasi komplikado nagko-komplikado yung DJ findings na siguro hanyo nga siguro nga amo ng DJ outcome the findings na it seems na nagko-komplikado ado tinakakado DJ nga nakasurat na nakakuha ni JNT, naka-stated ni JNT kasi na. So nga, siguro hanyo nga amo, ta syempre di edad na tayo nakuha. Nung syempre di umatake, so DJ siguro sumasayo lang na amuan nga kasi jay. Niya. Naglamin. Tapos sa guguri lang na basit. Ay naray ko sige na si doktor tapos ang Lunes na na-ICU isuna, na-ICU director. Na-ICU. Lunes itira na si Maren, alas 6, makalang na suna mga ko. And then Martes tibiga, nakaradyo ko po yung tatang ko. Nagpintas nakaray ko rin, talaga may iwan ko kung ICU at ICU, isang private doctor. Pagdating di alas 10:30, ay may kasalang yung mga puso na mula di doktor na tinawagan ng mismo yung director yung doktor na mali kay na ni tatang ko 50 muna na so kaya mo ang mali tatang mo katay ticho muna tatang ko agad kita sala mga nga agangis muna na iso yung ticho and then the whole night Mondays awal po sa tawag yan pagbatay ng anak ka nagdamot na ka-recovery pagkatang 5 to 7 o'clock papak naman yung tatang ko siya na nawala pa lawan ni Alice pa around 7:20 AM iti anyang aldaw? Miyerkules tay bali one week na nubigaten kuman, di ba? Ana? Buwan ata Wednesday nubigaten ko. So, ano ka diti hanyo ka di nga nagnadlaw, mag nga nagkasya isuna, basta biglaan lang ba kasya iti napasamang kanya na. Kasaranay Gloria, ada ano, takanya di probinsya tayo di Pilipinas, ano di probinsya tayo di Pilipinas, kadi? Iligan, Isabela. Ilaga? Ilaga. Okay. Oh, I see. So, naipunpunan ka din ni father mo, ano haan pa eh? Adapay laing. Days lang na mabaling ko lang natin kapitan ni iso nga awang iti urayin na alamin makaawit director kapag itapsat ko iso nga yung kay punpun nila na hindi talaga nagtawag tapsat ko iti nga si kaso living na ni wala I see naipunpun gaya men so ahaan ka nga na parsyalan halo kina sa pulang ti parsyan hawang mumuti na lagi pang hindi director sa punpun nila kinlatan. Kasta nga talaga tibiyag, kasaranay, mapantay amin ka nga. Actually, ni father mo, 77 years old, nasaya at magtang nga, inikan ni Apo Justikas dyan nga kabayan, isipan nagbiag.
kas kumakanyak ni father ko at the age of 62 na awani ni father. Apag senior citizen na ni father ko, hindi ko nawan matay na yun. After 3 years ni mother ko, matay. So almost 20 years na nawan ni father ko. Well, Kung na lang itagawin ka sa anak ko, wala ko lang sa anak ko, kung na lang itagawin sa anak ko, magpapitay. Nagsakit niya na lang natin atong corrector. Alam mo ba? Nagpunta na lang sa mga ke talaga kasatibiyag kasaranay awan ti mabalinan tayo tanon ni sutitot ni Apo nga pagpatinggaanan iti may nga biyag nga kunada ni Apo Diyos laang ti makaidep iti panagbiag tayo uray sa sino man awan iti maka tawag nito maka-stop na kunada stop ano ba makapagay nagrigat no tuma. Okay, agora ka ibasak na gito madamangat po ibuyatatan, okay? Agito nag-condolence king ka. Okay. Nakpe, aginaw kung kuna na. Okay, condolence kasaranay ko na ni Apo Presidente at Janet Corpus. Condolence kasaranay ko na ni sis kasaranay Ling Sugabat Biyabat iti Taiwan. Okay. Condolence ko na ni Auditor Bing Desmaya Apoles. Okay. Okay. Condolence ko na mo ni Apo Presidente Revin Ricardo. Okay. So, kasaranay. So, kaano ka nga nag-member iti saranay tayo? January this year. So January, adami minatay titi January, adami minatay titi February. And then March, adami minatay tayo March. April sa tignya ti awan ti minatay tayo idikat April sa. April sa minatay tayo idi. Adami man nga. Okay, January nagbayad ka, February nagbayad ka, and then March nagbayad ka. So, mean to say, lapse ka di 3 months nga ibagati nga provisionen, okay? So, now is the month of July. So, adamanan iti, si kangarutatan ti masaranayan si July. So, bali, January, February, March, April, May, June, July. So, 7 months. Okay? 7 months. Bali, may kawalong po mga bulan iti, okay. So, yeah. So, nalpas mo iti provision, kana beneficiaries mo ni father mo awan iti kuanadeta nga hangkat totally talaga nga certified members kun makaawat ka iti saranay tayo nga collection tayo iti saranay tayo iti worldwide. Okay, so alam ko na kon Anya, kadi iti may bagamot, iti daytoy nga organisasyon tayo, nga ingka nasalyan, ditoy organisasyon tayo nga napintas kadi, wano mayat kadi, wano anya kadi. Ti anya mo iti may bagam. Ano ti mo? Siya director, daytoy nga organisasyon nga binuulit director, at yan nga ani director, nga nagbuo daytoy nga organisasyon. Ano di may tulong na at ang bawat pamilya nga na mangyari kanya na makatulong kahit di ba itulong na dito yung organisasyon. Iso nga dapat ipagpatuloy na dito yung organisasyon. Kung ano pa yung directors, sa ano di mo yung director na kurada Islam, yung siya, ito yung napatunayan na talaga ang tulong na mamaya. Iso nga dito sa ating worldwide organization around the world. Actually, no mamitsan, dagitoy mo dagduma nga tattao, no handa pa namin nga napatas, kas lang, syempre nagraira namin ti scam tapta na panawon. Oray no di nung mabanda, ayan na. Isang kasditi ko ada. Ngem, nabayag kami iti saranay. We almost 4 years
na nangrugi kami dito yun nga kuan ngem idi timul out kami di nagapuan mi intultuloy mi latta ta syempre adumot iti members iti baba nga sumurot iso nga ingkas kami actually nangrugi kami lang iti 75 members iti worldwide 75 members iti worldwide tinangrugyanan mi iti. Then, imado tatang you almost 400 members worldwide. If you included iti beneficiaries tayo, ta syempre iti beneficiaries kat masaranayan matla ang iti beneficiaries di kadi. So, we almost 13,000 worldwide. Agraman ti beneficiaries na data. So, dumakil, ket pagyamanan mi nga limang direktor nakita yu ken nakwayo iti sayaat iti daytoy nga organisasyon ken makatulong daytoy nga organisasyon especially kadagiti kakabsat nga OFW iti naduma-duma nga paset iti lubong. So agyaman at itinted mo nga gundaway ito nga na-interview ka kanda ito nga time tangamin kanayin tayo nga ikastan during nga adda minatay tayo iti binulan masapol tayo nga live interview tapno haanda nga ibaga dagiti members tayo or ano nga scammer tayo wano anyaman iti kwatay dito yung organisasyon tayo at least makita da nga talaga nga adda at minatay ket i-gimot page tayo may panmat amin nga di that certificate adan niya di ba may kidi that certificate ni father mo oy adda adi nga min kinaaduna mo kanti may paspasa ko hangko nga ma-recall mo nga sibut mo nagtug ka ba wano nga ano so nga pasensya okay so thank you so much iti oras mo nga inted mo ket ulit-ulitan mi condolence to the whole family oray naipunpun ni Father Mon ket han mo nakita ket kasta nga talaga ta syempre datay nga rod iti panawon iti pandemic nga mapuna awan iti mabalintay deta tahan tayo makataya pila ko mano maka nilati ko na mabubuya kita Facebookan nga dati walis tingting ka lugar namon kat mabalin mo agawi din di ba mayat la ko mano kas dito usaron tayo tapno makaawid kan ket makita mat ni father mo kuma iti naudi nga biyag ngayon niya ngay nga rod kasta nga talaga ti biyag iso nga awatem niya nga rod kasta nasakit man nga mo nakita ni amam ng dagtatayon awan ti mabalin tayo ta kasta nga rod iti napasamak iti lubong ako na tahan ba lang iti la Malaysia ti pinasar tayo iti kasta pero nga lubong ano nga countries pinapektar ti kasta worldwide ko natay langin okay so anya matimang ko ng kinapo Presidente Rebing Ricardo nga Presidente especially Presidente Rebing Ricardo natintas nga hindang na natin grupo at pagtitinulungan tayo amin agyamyaman na kada tayo amin na tumulong kini Father ko okay ito lang ako may balang kada tayo amin agyaman ang ako okay okay thank you so much and condolence to the whole family ipaabot mo kadagiti pamilya nga makipag-greet na kami tinapasama kini father mo nga napanan iti sa bali nga biyag okay agyaman akmet iti oras mo nga inted mo iti live interview tayo ito yes bilag iti 5 Saranay Worldwide Organization Incorporated thank you so much and okay thank you so much and good evening okay welcome you're welcome okay kasaranay iso dayta ni kasaranay tayo nga Gloria Benuya taga ti pamilya na kanukit taga anagan ako na Ilagan Isabela taga Isabela nga sa ti probinsyana ket currently dagiti iso na Malaysia under iti Malaysian
Chapter Uri kiniya po Presidente Rebing Ricardo. Kaya kasaranay, may sana payment lang nagminatay iti bulan iti July. Awan pa iti sapay kuma. Hantay ay daw-dawat sapay kuma tawan iti may nayunin mitten marurus iti may isang biyag ito'y organisasyon tayo kita niya tatat mabilang ang kat ni 14 sabagay dati pa lang ti katingaan kaya bilang daman iti kwan intay ito manin i-live interview no bilang manin daman iti marurus no kunada ito'y ti may isang biyag ito'y anti naka-member one man no beneficiaries iti pampamilya tayo isang to mailang itin tayo braan nga i-live interview tumalaing kasaranay tanganin masapol nga ikastoy tayo tapno maawatan dagiti kasaranay tayo especially ti members tayo tapno makita da nga haan tayo nga parparuti sa uman kunak man no naglalo no kwa syempre gad makismak kita yung kasaranay nga amin nga death certificate amin mag nga ID da amin nga pokat may post di JNT page tayo di JNT group page tayo na exclusive for the members only sa bali dagi page tayo nga iti bilag iti 5 sa bali dagi page tayo nga exclusive for the members only di JNT pakakitaan nyo amin iti very transparency dito organisasyon tayo nga dagita nga kwarta nga collections tayo iti worldwide kasaranay ket may TED amin kadagitoy kakabsat nga agminatay iti dayta nga bulan. So ti pangrogyanan tayo uno nga ginganat tapos nakadantumanan iti pumusay manen dayta nga bulan nga kadwana kas pangarigan intay to man i-live interview ket isulang to dagita ti maurno nga makaawat iti collection tayo iti worldwide. If under beneficiary same thing kasaranay kadagitay baro nga members same thing pagbibingayan da daydi collection tayo ngem no members iti mapumusay ket mabukudan na dayjay collections tayo iti worldwide ngem no duwa member ti matay when napumusay kasaranay another 1,000 pesos dayjay so 1,000 pesos kanya na ti 1,000 pesos nem no mga collection tayo for example there's 400,000 pesos iti ati collection tayo iti makabulan for example no member ti matay 400,000 king ka 400,000 met kinya na kas jay abali at doble iti bayadan tayo no members iti pumusay. Good evening kay Co-Director Josie Baga Ichen iti Taiwan. Kasi apo kasaranay, members, officers members, especially kadagitay new members, old members, ang muda magdetan nga patakaran tayo, nga adaptan ti policy tayo, han tayo mag nga, kwata, iso mo ti policy tayo nga nabayagan, so nga amuyo amin detang, especially dito old members, ang muda deta nga patakaran tayo, kung manlanginin. So, abdo, dahil kakabsat kasananay haan nga bakati ang muyo kat DJ collections tayo iti no members ti matay ke mabingay mo dahil no dahil sungard no natin nga exclusive for the members exclusive tayo nga nag-members iti saranay dahil no 400,000 tayo no 400,000 ti collection 400 members tayo iti worldwide 400,000 mo tin ka maawat kas tamot di may santong members kas di mo lang so bali ti bayadan tayo no duwa ko matimatay iti may nga bulan kasaranay ipalpakaawat ko kanyayo that is 2,000 pesos ti bayad tayo no duwa nga member tahantay nga mabalin nga bingayon DJ 400,000 nga kaslagi yung obraan tayo iti beneficiaries we only do that if beneficiaries ngem no member ti matay isong makunang exclusive tayo iso nga kada ulo ang kolekta tayo iti 1,000 pesos kasjay no duwa ti matay 2,000 no 5 ti matay 5,000 kasjay kasaranay ang kikinawatan tayo baka ito mananukon ikastoy kunali ito manan
Aglalo ka dagitay hanga padak na hanga makawawat. Ay na, kasaranay. Isa nga nagdatikas nga siyo, nga pasulpot na siya, agbuya kayo. Nung kay man makabuya at kasaranay, mabalin nyo nga i-play to dahito, tanagtamot lang. Dahil i-upload ko to, pwede jay YouTube channel tayo dito. Barbarang okay ti ating okay matilabas na tanakan monitorak niya may isang account ko. Okay sama. So, i-upload ko to jay. I-share yo, kadagitay kakabsat tayo, nga mayat pengag members, iti worldwide. Mabalin amin haan lang for Filipinos. Nung siyempre, aglalo mo na especially kung madagita Bangladesh, kada ko akahaan mo tanata, hantay mo nga amuno, kasang mabasa tayo nga ron, ay dagitay death certificate na kadakwahan. Uri no naka-English tayo, medyo narigat kanya, no, dagitay nga parte ang klase ti alahi. Ngam no dagitay ko makasla ko manadta kita dadta London wono niyang sa bagay handa nga siguro handa mo kahit dito kasi tayo ta dagitay na baba ng dagitay kali ay na po met kayo nya usto gibagbaga nya kasaranay so kas kailangan kay ta kasaranay no dati question nyo habang nga naka on the air tayo pa mabalon nyo ti ang comment iti question nyo dito okay naman pa yung dibasa dagito yung komentos. Ito abong ti Facebook tayo. Okay, clear director ko na ni tatay ni dinamag ko kami no clear dito sounds ko. Mangig director ko na ni si Stacy Bueno. Okay, clear as a water director ko na ni water kadita auditor. Bing dismaya ay na. Good evening mga masisipag Magic Directors, Officers, Member ko na po Presidente Rebing Ricardo. Good evening ko na ni condolence kasaranay ko na ni Sis Emelda Alcaraz Ganatisi. Hello. Hi, good evening. Tatamang pa kasaranay nga nagbuya ka nga nakita kinagan mo. Sapay ko matagbuy-buya kayong hangkanayo. Okay. May awan director. Ano ti may awan director Pres Janet? Ano ba ang condolence Madam Glo ko na ni po Pres Rebing Ricardo. Okay. Condolences may rest in peace ko na ni Apo Mayora Grace Zamora iti Malaysia. Condolence to the whole family kasaranay ko na ni kasaranay Maribit Manzano de la Cruz. You're most welcome, Madam ko na ni po Presidente Rebing Ricardo. Ilagan, Isabela. Wen ko na kuno Iligan, Pres Rebing. Iligan, Ilagan. Di ba dapat iti parte di Pilipinas ti Iligan? Ika di. Ada. Good evening, Derek Josie Bagainchen ko na ni po Presidente Rebing Ricardo. Good evening to Bessie ko na ni Co-Director Josie Bagainchen. Hello, naimbag nga pa nagbuybuyakin ni Advisor Marie Lagwatan Suniga. Hi, Secretary. Good evening kay Secretary Madionella Joy Lovely Marie. Naimbag nga rabi kasaranay worldwide kunana ditoy. Ayan. Ayan, sa kailangan nagsasangput tata, tanalpas ti interview. Na agan ano kayo, kasaranay, ang sabagay namin, kit na sa pamit namin, tatay namin, amok ang busy kayo nagtatrabaho, naging inaw, nagipakpat ni, dagitay nanganan, dagitay amamong nyo, dagitay, yan ko na yun, gorilya nga amamong me, wala, ay na, dagitay bruho yung kada bruha yung akong kunayo, ay na, dagitay baro mga members, makita mo't nga kaadwan, i-ticket, old members. So nga dagitoy, amo damot amin ti ko dagitoy. If any new members here kasaranay, mabalik nyo iti a question, a comment iti question habang naka-on the iti show tayo, mabalik nyo iti agi patayab iti question dita, agi komentos ita iti tayo. Itayak pa iti agbuy-buya itayak pa agbuy-buya madam ko na ni. Ay nahangka nga nasirip nagpapangato siguro tayo na Secretary Madionella Joy Lovely Marie. Siguro tatay namin nagdagaro ti nagbuya ura lang 9,000 9K ko naman ay na katong J talong nga zero na napanan na. Ay na Diyos ko. Ana
Palasan tayo man nga i-connectar ni Apo Presidente Rebing Ricardo no niya mo titimakunana sa kuha. Pres Rebing, i-connectar ka man. Ka. Hello! Ay na! Namagay tayo na kaigdan! Kita nyo man ni Pres Rebing ngayon, kaya dawatan nagigibag na. Abay nga, nagadumot ibag yung ulwanan na eh. Apoy nagpigsapay atak wahab. Ada sounds mo mo. Ay na. Diyos ko, matayak Mildred. Apoy nagadula ka nga bagbunten tulwana mo. Ay na, matayak Mildred. Kasi katawat pin eh. Ay na, nakapabitak sa luyot madam. Kung kuna namin ni Juan. Kaya sumanoy, uti damat namin, kasi nakot 9,000 tatay nga nagado. Tatabing bigla mo tayo nga, ul si Tres eh. Kasi tatay ito yan. Naminto no, usto gaji ko na presidente, kaya dahil. Naminto no, nagminatay na, palalo agawad na nga, gisugmitar tayo. Gustohaan, nagalistuda nga, gisugmitar tayo ko. Uy, dami na tayo. Ay, sus, nagkakaribusuda. Di ka de, ops, kunano, imbis ko mga ibay-bayag na ka. Na syempre, naminatayan na naman, naparta na nga magitin. Wow, kasi na kumamo nagbabayad. Dahil ta, tikunan na po presidente. La, ibagaman na po presidente. Kasi di kumamo na po nagbabayadan kasaranay. No, dati mabayadan, iyag agawa yung mga ito dagitay bayad yo. Taknohan nga mabaybayad ti collection tayo. Una, talaya kastaa, nyangay nga rod. Okay, naimbag nga, good evening kay Madam Melissa Cor. Nagsapsapol kayo iti panyo pagpasalunan. Doon lang po kayo kay Madam Melissa Cor sa, floor na tayo na? Press? Sa first floor. Sa Putaraya po yan. Doon kayo magpapasalon sa kanya. Ayan. Kay Madam Melissa Cor. Ayan. Ay na. Yun na nga eh. Nagrigat. No, kasta kineleksyon. Kasano mo tayo collection niyo, Pres, dito July? Adupay? Adapay director. Adupay doon sa pay nasurok sa nga pulo. Nasurok nga sa nga pulo pa? Nga tao? Siguro may padalamin to na Domingo. Ngay kabasitan kino dan sa Pres Lilia kanya mo, di dan sa pinakagudwa. Ay, naman. Ngam na muna ta 120 da. Ay, po ka man so da tawon da. Taga makita ko duwa. Ewa, sungarod man, dyan mo na ito, kubraan na dagita, anta, mapanday ta, baka interview dan to, hindi ko na siguro, dagita, anda nga in may. Hindi sila pumasok dito sa ating interview. Silang dalawa, wala silang dalawa. Ewan ko kung nasaan sila. Attention, calling the attention of Pres Lilia Aquino and Madam Nancy Tres. Dati sekretarya na natin niya, ikanda sa auditor da. Isun sa inbaunda. Ay na, po. Good evening, Director Ken Pres Rebing. Kula ni sis Kasarana Mercedes Peralta. Ayan. Kasi 120 dansan, 120 na yata silang members din sa kabila. Oh, si Pres ato ngamin singirin daw ato da ngamin so mga kailangan nga maawatan. Tamok magka-apod ka Secretary Majanela Joy Lovely Marie.
Ba't mo tinatakpan yung mukha mo dyan? Tinatakpan mo yung mukha mo dyan, nahihiyak. Bilisan yung maningil dyan sa inyo. Sa linggo, ipapadala na natin lahat ang saranay natin. Para next week, Wednesday, i-release na natin yan, mga kasaranay. Para makatanggap na yung mga namatayan ng buwan ng June. Yan, June, dito yung sinirtay niya. Oh, June, yeah. Thank you so much, Director. Much appreciated ko na ni Madam Maglisa. Mabalin sa magpatay sa tikwa. Iti dati kastansa. Agpatay iti ibaga tayo nga hold your breath. Ang kayo tayo matay, huwag muna kayo mamamatay. Para naman naginana kami tikwa ko namon. Para tumigil kami magbayad din buwanan. Kunamon kasdaye. Pwede. Ay na. Diba, naginana kayo ang pwede namatay. Kunada kuma. Tapos di kuma. Nga. Tunod na kumaratag. Bugbugsutin niya. Agunay ka. Hamo pong ipan. Ito no next month. Kasi ko ba? Wow, sagina na kami pa itibol sa amin. Kuna lang kuma. Ay na, nakaturog dan ko na ni Rose Padeglorio La Peña. Ay ka, kuragragang manisuda, Apo Presidente Rose. Good evening, Apo Director and lahat ng members, especially my Ate Nancy Kambay Kaakbay from Marsape, Coronda. Ay na, awan nga ron isunat to. Ay, wala naman siya, hindi naman siya nanonood. Ewan ko anong nangyari sa kanilang dalawa. Sila ni Presidente at Tresurero wala. Busy pa siguro. Busy siguro. Nagtatawagan yan. 100%. Wait, Madam Director, pautang, pang supusok. Ay na, pautang. May kagpag-ut. Iti kalbo. Maurmo. Ay na. Diyos ko, makapakatawa kayo, mate, ko na ni Kasarana Mercedes Peralta. Wait na, makapakatawa talaga tayo. Hold your breath nga ron pala ang assist sumardang matibulsa tayo para tumigilin yung bulsa natin na kakabayad ng saranay, no? Pero at least, ligtas tayo ng month of May. May ba yung fresh nung wala tayong minatay? Ay na, dubli-dubli mo data ko. Ang adamang mga nito, tapos mga kita. Awanin, ah! Ay na. Kanya ay! Isurot ka pa ng pamlaka mo. Bagtit ka. Bagat gawin na natabag mo. Di makikita ko na. Api nga sa ng ba't ang dami mong bag? Kaya sinasabi ko, ba't ang dami mong bag? Kasi yung bag ang nakasitol dyan sa camera mo, yung tuk-tuk mo lang. Yung ulo mo lang nakalagay dyan. Ngat-ngatim ako ng press ribbing. Ada ka dito i-shoutout mo. Lagi dito nagsusubog nagbayad. I-shoutout mo to yun. Partakam. Ikang kagundawa yun. Kasitatan, kakabsat, kasaranay. Na nagsubag kung hindi kayo magbabayad ng free to shoutout. Tumawag lang kayo dito. Nagikat na nga tanawag. Joke na lang kasaranay. Diyos ko. Kung paano nakibitan ti chapter kung director na sa trabaho ko. Ay na, apo, Diyos ko. Mariosep. Ay, Maria, sapay ko tan tayo awan no next month ko ma-free tayo kumamat. Antay ko mamon na ko. Awan lang mo kon press kasi deti kwatayon ko dakulon eh. Tsaka nagadung mga beneficiaries tayo. Nagasam deta. Dinggang ko na ni Director Josine. Switch off pa lang no bugbugsot besi. Reserve next month ko na. Ay na! Po, Bessie! Diyos ko! Mariosep! Ano kastan?
garon, yung uray mo ba ilaang? Ang kapay mataywan, yuray mo ba si, hold on, hold your breath. Ha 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 ha, naimbag laki din na nasapaak nga at baybayat direktor ko na ni Mercedes. Ang katawa. Baka na may shoutout yung baga. Agad na samsam itim Delikado. apiras Oo, nagsisirip dalae. Nagsisirip dalae. Ito nga raw, may kaman dito yan na ako sekretarya Majonela at ako i-shoutout mo, nagitidad taon ng kayo. Taktaryo. Ang goreng kata po, tawagan man niya po Presidente Ros Lapenya nga ro. Sige nga ro. Sige, press. Okay. Thank you. Okay. Ayan, siya po Presidente Rebing Ricardo iti Malaysian Chapter Uri. In time isaruno nga tawagan niya po Presidente Rose Pedeglorio La Peña. Barbaran no ready. Kanya nga alat mon besi. Awan, hangag sungbat ni Apo Presidente Rose Pedeglorio La Peña. Siguro, ay, dagta, nagsungbat. Unak nung nagsungbat. Ay, na! Abe, papares kayo nga nakaidaming! Ano po brown nyo? Nakaida, di ba isa ka nakaida ka mo? Ay, oh. La, kumablaokan na po Presidente. Dati iti Presidente iti Kuala Lumpur Chapter 3. Baita, tata, usto. Tama nga marigatan ka na na, shout-out na. Talaga nga natin ka palang shout-outan kasaranay. Tama ka nga marigatan na kitag singer. Nay. Napaspas ka, la, di bali lang presta, siyam kay samo lang sa chapter mo ko, nalakalang data kung tramo na kita nagado, nagado tabot piman. Oh. Nagita para singir. Supay, man, Taka-asida mo. True, dita po Presidente, usto ka dita. No kayo tagpa-broadcast kasaranay, ay tawagan daklang ito, no naka-online na, no naka-live na, tapno may broadcast dagiti yang nagbaybayan ti saranay. Ay na, agi-ikat dangatan apo, pa-shout out na kami, kunada siguron. Walang nga, singasanto, laman, tatta. Nay, dinggam na, kunani Secretary Majonela Joy Lovely Marie, kasapulap, iti tracklist, no, ang shout out na, Madam, Direktor. Kuna naman, kapayawan ti listahan, sekretarya ka. So, ako, mayat ti broadcast ti saranay basic kunani
Director Josie. May nagkanuda. Wa nakaduda nga road ni. Mention tayo na gandaan ko na ni. Nay, mention mo ka nung nagandaan ko na ni kwa. Ni apo mo Director Josie Baga Inchen. I-mention ka noon, tinagnagan na kita nagbaybayan na naganan lang ti amo. Madam, ngem ti rupa, uray, masabsabat ko jak amo. Atate kinaaduyod ta ng tanaminan, Kuala Lumpur to. Ngem naragsaka mo, taado kayo nga talaga. Kat maurnos yung kayo laang dati bayad na nga binulan. Nasaya at unay, awan ti dakas na deta. Ngem no, narigat nga bayad, dapat kumamot ka, bayad na kumamot nga nasayod. Di pa nagbabayadan niya, po presidente, kike. Bedi nga, ito pala yung suggestion ni Director Annabel nga no pakuma ag-advance da iti 1 month pay talid di Pilipinas ang tayong kasla kuma din napasamak iti lockdown ka adurig tayo mo nagsir nga talaga ta nag-lockdown nga ro da nga makakarwar ti kwa dito yung kasaranay tayo magbangin nga agipatulot marigatan da nga talaga kaya at least da kung magipundo nga sinmong bat kasjay iso nga narigatan da talaga tayo nga ito delay nga talaga ini bulan iti dati April tayo kan Mayo iti saranay tayo ta kuda dyan ngem tata kasi na po Diyos nagsublima lang ti normal nga kwata yon kasi na po Diyos makarwar damot ton makapagbayad damot ton kaya talaga mong mga that extension tayo mga another week nga panag-bayad so nga dahil tayo tunog Domingo kailangan nga may pa tulod amin ang iti saranay tayo mo Domingo tano next week na Miyerkules i-release tayo tumot daytan same thing nga ubraon tayo mabinulan talaga yung there ka man, Apo Sekretarya Tiliwong ka man, Apo Sekretarya Madjonela Joy Lovely Marie. Si kaman titawagan? Ti konti chapter yaw? Tuwa, nagura ka tayo sa runok mamutso na press. Gura ka. Barbarang nagsumbat. Okay, thank you press. Rose Pede Glorio La Peña iti Kuala Lumpur chapter 3. Okay, goodbye and good night. Alright, kasaranay, isa dayta ni Apo Presidente Rose Pede Glorio La Peña iti Kuala Lumpur chapter 3 dito in Malaysia. Okay. Intay ang mga disarno tayo pagkarkarit iti Kuala Lumpur 3 Kuala Lumpur to, sorry nga idadaon one ni Apo Presidente Lily Aquino yung tangay tawag mo isulat ito'y nga makita ti alilimunan na gada kinitresurira na kahangkungan mo napanood ka na gito'y dagdita nung tayo nga managbuy-buy na tayo pala tagman-manong da nga nagbuya na iturog dat samot tan ti panakibuy-buy na tayo nga nabaybayagan hindi di marietan isarano tayo man dati sekretaryada barbarang no kahit na ti maki-join iti dati live show tayo tatta ni Secretary Lovely Joy Marie Madjonela ay na gara kayo ta kuha i-connect tayo Denggem mubiyak ko Denggem tibagaan Ay ayatin ka Kasta namin kanya Denggem tuy aso Iling tuy puso Nabayag la idin Adit ka naging hello ayan, good evening nga po Secretary Marie Lovely Joy Madjonela
Lovely. Nagkatidog mo kami dito na mo kami unay. Ay na. Majunuela Lovely Marie. Nak! Bumabaliktad sa usapukon mo. Ay na, apo. Ayan. Bumablaw ka na po, sekretarya. Abuyugan tiyas agad na samsamit men kagakulo asa bayan tiap aprus apiras di buku iliwet tiarengken titileng tinapayag umaikan kubyagku mailiwag kunay tinkan. Ayan. Ayan. Dahita ti kabkablaaw ni po sekretarya iti Kuala Lumpur to nga ni agora ka mong kanya mabalbalis sa natin na gana Majoniela Joy Lovely Marie. Iso ti sekretarya po iti Kuala Lumpur chapter 2 under kini po presidente Pres Lilia Aquino. Ayan. Iso na po sekretarya ni shout out ka no dagitay hang agbaybayad ka dagitay agitay agbaybayad ka nagrigadak singiran iti grupo na joke luklok kung kailangan kasarana baka to hindi no mabati kayo ay na po ne data nagkawkaway ne nangar kumusta ka din nakaado kay ka din nga nakapasingiran na apo sekretarya. Dati saranay tayo ti July. Ay June gaya. Ay ado pa may saka dyan, di ba? Lang mo tatanukat ka, gawin mo lang mangyayawatan ngam dagigay iti ay tirigat na ka dagitay hanpay nga makarwar na talagang ang paiso. Kuun ata no makolekta ka di amin naging gana Domingon ta may pauit tayon ta agpa-release tayo mo to no next week tapno malpas tayo dito June kani daman ti sarong tayo July ay na wag ang mga ginana ti bulsa pagkata na ginana tayo di Mayo Apoy dati Vice President na mading aktibo niya po Vice President Marley. Han nga aktibo suna ko makikita nagbuy-buya pulos. Na. At kabayan tiap paprus ap apiras di buko. At kabayan tiap paprus ap apiras di buko. Wala pa iya po pa undayang nga awan da mo tatabtoy ano napasama kanya da agkon connecting ka po treasurera madi-signal mo nabig sa signal ko kasla wala dagda ka unang titrade Wan, agin ini, agin anik itka, gawan awan ti signal mo. Wan, agwar ka nga rod, apo, sekretariata, padasak man katawagan niya po Presidente Lilia Aquino. Thank you so much Apo Sekretarya iti Kuala Lumpur 2
nga idadawluan nga po Pres Lilia Aquino. Yeah. Thank you so much. Okay. Thank you. Agawan alitit kas kadagyo unagti ko iso na train ko mangin ham. Padasan tayo man nga tawagan ni Apo Presidente Lilia Aquino. Kung online na online mat, apay ngamin nga. Bore ka man, tapi niwon ka man ha. Ay na, in other call, kitain nyo man, takta. In other call. Natiliwang kayo, Pres Lilia. Niwang pa'y kwa. Tresurera. May samot in other call mo na ito, sigurado. Good. Denggem mo biyakto, denggem di baga, ay Ito kahit tagsumbak. basta kami kanya. Denggem tuy aso, hiling tuy puso, nabayagla idin, adita na dindilim. Denggem tuy buto, Madidang agsumbat kasaranay. I don't know why you say goodbye. Ay na. I-shout out ko ang file ni agpapanaw kunak kuma kuna ni Director Josie. Nakagragrag sa kamot ang Presidente Rebeng. Good evening to the Magic 5 directors, officers, and members. Agyaman ang amin kada kayo kasaranay worldwide organization. Kuna ni kasaranay Gloria Benuya. At ay in live interview tatatay kakabsat nga nagminatay iti bulan iti July. Thank you so much, Madam Presidente Rebing Ricardo, officers, members, Kasaranay Malaysia, Chapter Uri. Kuna na. Madam, prayer ni Madam ko, Director, kuna ni Tresurera ng si. Nag-prayer ka no, kasi tinong oras ni kuna. Among na. Kaya takday ta background mo, Director, kuna ni kuha. Apo yung makabalbala sa ikaw po, Presidente Rebe, nasa background ko. Ay na, kasaranay. Hintay man nga rod, live interview, dali tayo co-directors ko, barang no, agsungbat da. Nabayag mo tangan kami nga nagtutungtungan, kat mas magitak mas nga online dansa, kay barbarang no, adamay sa kanya, da nga makijoin kanyak ditoy, nga live interview, tata. Apiras di bokbokot, asabayan tiap aprus apiras di bokbokot. Ay na, awan nagsumbat kanya daw, Remaysa. Ayan, pasok. Hello! Good evening! Asaway ka. Inaway mo na naman ako dyan. Ayan! Ano saan ang camera mo, Bessie? Dapat may camera ka ako talaga. Black and white kayo. Ba't black and white ka ngayon? Nasaan yung mga kasamahan natin? Shout out to our co-directors, Annabelle Hall, Joe Ramos, Director Joe Ramos, Director Gine Bunyayi. Tawagan mo si Ate Ina. Dito nga sa ano natin yan sa kupit natin yan sa kupit girls natin yan. Dapat mag-join sila. Ayan. Ito po yung ating Director Josie Bagain Chen, iti Taiwan, kasaranay. Sa mga kasaranay natin dyan na bagong members. Ay, ba't nag-off na naman yung cam mo? Nawala ba?
Nawala. Ay, mayroon. Eh, kung ko, sandali, tignan ko dun sa OBS. Okay, ito ba? Hindi ko, no? May ayamong mo't namin. Tatali, awan manit na. Oh, sanda. Ayan, yan po ang ating Director Josie Baga-Inchen, iti Taiwan. Calling the attention of our Director Joe Ramos, iti Switzerland. Director Gina Ibonya Yip, iti Hong Kong. Director Annabelle Hall, iti USA. Ayan nyo! 9:47 nun. Kasi parbangon tagtay naturog sunan. Ay, wait. Parbangon nun ko. Good evening, nembag na pa nagbuibuyan ni Apo Presidente G. Alejo Balingatan Almuente. Anang ating tukla. Oh, ayaw nilang sumagot eh. Online. Mag-join kayo, mga co-directors. Director Joe Ramos, Director Gina Ibonya Yip. Online na online kayo. Nga maumot ni kararwayod tayo interorganisasyon tayo. Ayan nyo. Napanan nyo. Ay na. Ya bese? Wah, may kaya mo manggulod to yun eh. Ito ikwa tayo. Ano makugulo? Manggulo nga. Aglalaot man ata Ilocanong mo tan. Parehas kayo manggulo mo na. Magtagalog ka na lang kasi para diretso. Nakigulo, manggulo. Makigulo. Ano ba? Makigulo. Kasi kung manggulo, kung pala nawawala yun. Oh, makigulo. Oh, ganun ba yun? Makigulo. Kung pala Lain ka matagba. Agbasa ka nga mo naging comment na na. Pero makita. Apa yung sabali ka cellphone mo? Dumungag ka, naimbag nga rabi, tay ating kasaranay, and you all Magic 5 directors, ko na niya po, Auditor Bing, Dismaya, Apalis, hello, Director, Kamsat, Josie Baga-Inchen, Pintat, Ading, ko na ni po Presidente Rebing Ricardo. So, ito yung nangibaga tayo dyan. Good evening, Director Josie Baga-Inchen, Director Madi, nga agkakapintas. Kung kuna naman po dati, ay na, dakayat na dito, ino Domingo, gumatak pastillas na. Ay na, nagsasapol kayo ti pastillas, kasaranay, bero kayo nilaan ni, kasaranay, Bing, Dismaya, Apalas, Idako Taraya, naimas tayo pastillas na, kursunada, kung may isa. Ay na, api, nag-connecting ta mo itong besi, anak na pasama kay. Bagi tayo mayat nga, pa-commercial. Ti, kuha na. Bagayon, i-commercial ko. I-shout out ko dito eh. Bing, Bing bags and apparel. Biro pa nyo lang ni Press Rebing. No, pa nagpadalaan ti kwarta, takay yung itinababangarik. Biro ganda. O, diba? O, ayan po yun. O, sinabi ko na. Ayan. Hindi mo yan, pa-commercial tatilakla ko na, ibagayon. Nagsapsapol kayo matiti, pagpaparluran nyo, kung magtaputaraya, mapanggailangan kini Madam Melissa Cor, iti first floor, iti Kotaraya Complex. Ayan. Nasa Malaysia. Ayan. Ay na. Awan, Bessie. Anda nga nakijoy. May kumamat no, dani Maring Annabelle. Gara kata-kita. tulog siya eh. Wow, tulog pa. Naka-off pa yung ano niya. Naka-off pa. Hindi pa online yun eh. Kasi pagka-online yun. Nag-green na yan pag online. Nandiyan lang yung nanonood na lang sa ano. Anong oras pa lang naman kasi? So, Bessie, yung saranay natin ng kompleto na ha, yung July na saranay natin, kompleto na yan yung requirements na naipasa na lahat. Ay, kompleto na yung yung Naibigay na lahat. O, pati death certificate meron na. Pero hindi na tumanggap ng tangit ng partial payment kasi naitabon ka nung medten ni father na. So, hindi na siya tumanggap ng partial payment. Oo.
Actually, may partial po tayo dyan na 10K, pero hindi rin tumanggap dahil isahan na lang po daw pag ibinigay yung kanyang collections ng Saranay kung magkano yung makukuha niya. Minsan ang release. Pero in fairness itong July malaki ito dahil ang daming nandyan ang Barcelona in, nandyan ang Malaysian chapter in, at saka yung sa mga ibang members na 7 months na siya na members since last January nag-start. January this year. Taga Ilagan, Isabela. Nandito sa Malaysia. Oo. Nandito sa Malaysia, pero taga Ilagan, Isabela. Padala ng partial noon. Ganyan, sila mismo magsasuggest na huwag na yung partial noon at sana na lang. Oo, sila naman nagsabi na hindi na kailangan. Pag kailangan, magsabi lang si Press Rebin sa GC natin. O PM lang tayo, pwede naman din yun kung basta kailangan. Pero kung hindi na kailangan, ay kung isahan na lang, isang release, nasa kanila yun. Kasaranan. Oo. May 16 naman sila Kasi yung partial namin naman Oo. Kailangan na nila, magsabi lang naman sila. Oo. Transfer na nila sa account nila, hindi pa nila lang sa account. Kung kailangan nila, mag-emergency share mo. Hindi naman kailangan na, So, ganon. Wala naman tayong pantay na kasamahan natin. Hindi naman sila nagsipag-join. Baka siguro... Sino ba si? Nag-show saan? Di ba nag-show sila? Di ba nag-show sila? Nanood ka nga. Di ba nanood? Ay, paputol-putol. Sa signal yun. Oo, sa signal nila yun. Sa signal. Hindi. Continuous yun. Continuous nila. Good evening kay Akala mo lang. Good evening kay Press Lily Aquino. Hello mga directors. Kunana. Good evening kay Kasaranay Mardy. Good evening to all. Madam. Kunana. Press Lily bonus. Masapul. Ipresente mo. Supay tantay ko pa tawagan. Naka-unkol mo sa balin ni Press Lily So, ganun ka lang? Siguro, Bessie. Dito yung aming kastitay, mabalin tayong mabalin tayong mabalin tayong orally malitoy ko man group tayo. Mabalin tayong parang amin tangalima. Yeah, well. Ang masama nga, wala. Hindi naman sila mag-ito. Bisa siguro sila. So, ganon. June, June, bali, last kwa na tatadad yung June nun. June tayo nga saranay tayo. Maudi ng Domingo nga due date na talagang kailangan na may padala amin dito no Domingo. Tapno i-settle tayo iti Miyerkules next week. Pero hindi na kaya yung pera
ba? Hindi kinaya ng 12 Besi kasi sa especially ng KL2 at saka Malaysian chapter. Oo. Kay La Press Ribing, marami kasi sila eh. Especially sa KL2, madami yan. Kaya kaya mayroon tayong another extension in another week na extension para sa kanilang ano. Pero parang wala pa ako nakitang bayad ng Lebanon. Wala pa yata ako nakitang resibo ng Lebanon. Ha? Lebanon nasa ano yata yan, 8. Ang ganun. Lebanon. So, ganun na lang. Oo, kay La Press Ribing, sabi niya kanina, 10 na lang daw. Sa linggo may papadala na daw yun. Ewan ko lang kay L2 na presidente kung paano ang ano nila. Oo. Kung kailan maano. Pero sabi naman nila last week, may ano na din siguro nila sa linggo. Ayan po, kung meron silang way. Kung, oo. Kasi marami na rin yata nagbayad sa kanila. 120 kasi si Bessie eh. Marami na eh. Dati kasi 89. Nagsimula sa ng... Masaya sila dun eh. Masaya sila sa isang chapter. Oh, ano magawa mo? Happy sila ng sisingilin. Kumbaga, ito yung yung hawak niya na para hindi lang isa. Kasi marami na sila eh. Pero active na walang group pa rin naman sila. Oh, ganun ba? Malisik ang parasingil. Ewan ko, mas gusto naman yata yung pag-isahin. Hindi, combine, ibig sabihin, kahit sabihin mo naman na hatiin nila yung grupo nila, Bessie, o, siyempre, iba din ang mag-manage sa kabilang grupo. Iba din ang tatayong presidente, ganun, di ba? Hatiin lang. Haan ka tinubradan sa matatan ko no sino tinubradan sa matatan ko no sino itinagkuha nag-recruit isudan ti Mang Singir kasjay ti na may andan sa no sino ti nag-recruit no sino ti nag-recruit isudan ti Mang Singir matan digay ayan ti in pasok da nga membro group da. Pagsama-samahin na lang yung pera pag nasinta. Oo. Negor ka man, basak man, Tetoy. Pasensya kayong Director busy at namin ta nakitungtungak ti kadagiti ka mag-anak ko. Natayan kami ngamin mga directors ko na. Condolence, Press Lilia. Okay. Condolence kadagiti ka mag-anak mo. Oo nga, mga director, Sunday kami magpapadala ko lang yung press release. Yan. Sa Sunday ka no kada press release. So, almost na atigiri sibo ka damot amin lang pas natin hangtang ko nga napansin nga awan kit ko ha. Lebanon, kasi lang ko pa na nakita resibo ti Lebanon. Good evening, Direk Madi. Nagpipintas man dagita music, no? Isala tayo amin kasaranay to be led by our Magic 5 directors. Agaw-awi dakpahit from work ko na niya po Presidente Veronica Peralta iti Barcelona chapters. Yan. Kastamot king ka Apo Presidente na imbag na oras mo dito Barcelona. Kaya na keep safe.
Alalwadang ta pa nagmaneho. Okay, so, suggestion mo dahil besi, no mahati ko ma, kasya, iti ko na, tatay. Okay, chapter da. Ngayon no makaya da mga nagkuha. Awad. Wan ah. Ne, again time tarapa kon besek madi-madi tikwan ko. Ag madi-madi signal ko ag yellow, ag red. Pumakadatan. One. Pumakadatan. Na pumakadakan bese, yun o namon. Okay, mga kasaranay, thank you so much. Iti panangkadkadoyo kada kami. Ken thank you mat kadagiti nakipasat iti programa tayo, iti bilig iti Saranay show. Thank you so much kay Apo Presidente Rebing Ricardo, kini Apo Presidente Secretary Joy Marie, ken kastamot kini Apo Presidente Rose Lapena, kini kastamot kini Co-Director Josie Bagainchen. Thank you so much kada kay amin dagiti nagbuya nga nakipaset kanda ito yung programa agyaman kami kada kayo amin na kasaranay iti pananitagyo iti orasyo nga nang kadkadwa kanya iti lasod iti may sa oras gudwa ket oras niya 1:38 oh 1 hour and 38 minutes kon nga nag-show manipod tatay ket pagyamana unay kada kayo nga nagitay komentasyo pagyamana kunay nagitay greetings muna naman ita nga impatpatay yun iti Facebook page kayo. Thank you so much ket dito nga show ket inakti-upload din ti YouTube channel tayo. Please subscribe our YouTube channel Kasaranay Bileg Saranay Bileg iti Saranay Worldwide Organization. I-check nyo lang din ti YouTube Bileg ti Saranay, makita yun din dyan. And then please click subscribe mga kasaranay. Thank you so much kada kay amin. Kada kitay co-directors ko kas kada Annabelle Hall iti USA, Director Joe Ramos iti Switzerland, Director Josie Bagainchen iti Taiwan, Director Jinny Bunyayip iti Hong Kong, Kentry Nomoto iti biyang nakabsat, dagtoy nga pumakpakada kami kada kayo. Amin. Thank you so much kada kitay chapters, president iti chapters. Thank you so much kada kay amin nga officers members iti bileg iti 5 Saranay Worldwide Organization. Ken agyaman na met kada kitay kung aliplibatan dagitay naglalaing nga DJs iti bileg iti 5. Thank you kada kay amin iti napipintas nga panag-show yung nga inaldaw ket ken panang parparagsak yung kadagiti kakabsat tayo nga adda iti baldasil taaw. Thank you so much naimbag nga rabiitay amin kasaranay. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, I love just you. Just promise me, darling, you're loving me true. Made a part in my soul, dear, forevermore.
My heart and you command it to keep loving you go, making you happy is my desire, giving you is my goal. My heart and you command you to keep loving you go, making you happy is my desire, giving you is my goal. Oh, forever you'll rest on my day. I never far from you and your loving ways. Just promise me, darling, you're loving you too. Made a part in my soul.